sa pagsusun tayo. Of course, so para naman ako for sa akin. Sa lahat po ng local government, sa mga kapulisan na kung mapamilya siya, pagdilirong niya ng Christmas, ang panonood ng time. Tayo magsusupulo ng puso. Diba na awit, Ate Garcia Molina, under salamat again. Ayun, thank you very much. Pinalaman po ito. Yes, ayan. Ayan. Ito ngayon it's important personally, ko kasi na po alam so sa direksyon ni Ate Garcia Molina. Maging sa ilang kayo. Pagkapo kayo, ako yung mga kamay ninyo na ito. Kung natin ngayong gabi ito sa 50,000 tayo na mga nandito na yun. So itaas na po yung mga kamay ninyo. Go! Kaya syempre, class muna of course, and kasama na rin ako. Kaya pagkagalan po ng ilaw, ipakailan. Go! Ayan sa stage.